Ing lagyuning igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing grasya at kapayapaan ng Ginoo, mantabi kay kayungan. At keka antimuli. Mayapayabak po karing sabla Mayapayabak mo sa mga naman po. kapatid natin sa iba't ibang lugar. Isang magandang umaga sa inyo pong lahat. Pinaaalala ng ating mga pagbasa ngayong linggong ito tungkol sa kahalagaan ng pananalangin. Sa kabila ng ating dusa, paghihirap, nandiyan ang Diyos kapag tayo'y pilit na lumalapit sa Kanya. Kapatid, bayo ta maging karapat dapat magmasusi karing banal na misteryo kay katapang adwan ingkayang pakalulu. Aminan ko king Diyos ang pamakalulu at kay kayo kapatid, ing may kasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ang pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinitay panagapo ko kang nuwa na Mariang Kapilan man Birhen, karin sa blangangel ang pon banal. At kaya kayo kapatid, ing ipanalangin niyo kong king Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, king pampataw daring kasalanan, idalang tasan ng king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Huwag ang hanggang Diyos sa lubos mayupaya, daptan mo sana king kapilan man, ayang pangmilaki karing malinis ming kaisipan, at asuiwan ming dibinong kamalan mo, kambening pusong tapat.
Itiadan mi keka o Diyos, king kapamilatan ng Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyat maghari kambiyam uting banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba, king libro ng Exodo. Ding Ameliasita di natanglo, at selakayan de ing Israel, karin Rafidim. I Moises sinabi na kang Josue, mamili kang tauhan mo, at bukas sabak, luwal kang makilaban, karing Ameliasita. Ako talakad ko, king taluktok ning talimundok, tatalanan ke ing tukod ning Diyos. Depata ng Josue, ing sinabi ng Moises, at may kilaban niya, karing Ameliasita. I Moises, i Aaron, ampo ni Hur, minukyat la king taluktok ning talimundok. Kabamuring tatas ng Moises, ding takdena, magwagiya ing Israel. Dapot, kabutbeba na lo, ding Ameliasita, ilaring manyambut. Ikwarang menikal ding takde ng Moises, inya kinuwanan lang maragul abato, at binilire kagulutana, ampon karinya linuklok. I Aaron at i Hur, sipnuro ding takde na, mingat bala kayo, makanyan lang may natiling makatas ding takde ng Moises, hanggang inyang limbugya ingaldo. I Josue, gisa na lang pemate king pataram di Amalek, ampon ding tao na. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Iyat nakulo ring panimanman ko king bundok, no karin manibatan, ing kasawpang ko, ing kasawpan kako, manibatan king Ginoo, ame ngawa king banwa at labwad. Kapilan man, nasana paboren, may tatalmak kimburak. Ing talaingat mo, eya mamatukba. Wa, eya mamatukba, ni eya matudtud. Ing talaingat ning Israel. Ing maningat keka at lililong keka, kimbandamong wanan makasadyaya. Ampo ning aslag ning bulan ning bengi. Ingatan ka king sablang dewakan, ingatane at banten, ing kaladwa mo. Ing Ginoo ingatan ka king paglako mo, at pamagbalik, ngeni at king kapilan paman.
pamamasang iba't king kadwa ng sulat San Pablo kang Timoteo. Inya sukat kang epaing gulot, king sablang apag-aralan mo, at silpantayanan matibe. Emo kakalingwan, nung ninuring meging talaturo mo, at nung makananong, manibat pa kanitang malatika, balo mo no ring banal akasulatan. Balo mo, king kareti, malyari mong apag-aralan, itang kabyasnan, apayin turo, king pangaligtas mo, king kapamilataning kasalpantayanan, kang Kristo Jesus. Ing sablang at syukaring kasulatan, pepaisip ng aning Diyos, at malyaring gamitan, mitmong kapakinabangnan, king pamituro, king katutuan, king pamaglaban, king kamalyan, at king pamitulid, king balakwit adapat, at king pamianad, king banal, apami biebie. Makanyan yaping maging matampa, at makasadyang gampa, king nanumpamang mayap, akararaptanan, ing taong susuyo, king Diyos. Kingarapaning Diyos, ampon kingarapan ng Kristo Jesus, amukum karing sablang tao, mabie ampon may nga mate, ampon alang-alang, king panyatang no, at king pamag-ari, maigpit kong apanabilin kaya ko. Ipanaral mo sana ingamano, at makapanawon manawali, emo patugutan, ipanaral. Labanan mo ing kalaraman, itulid mo ing mali, at patatagan mo lug, king kapamilataning, mapibabato, at maingat, apamituro mo, karelo. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ingamano ning Diyos, mabiye at gugunyat, asa sagiran no, patiing kalihim-lihiman ng panamdaman at isipan ning tao. Ginoo mantabe ke kayo, At keko ang timuri. pamamasa king maya pabalitag pang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginoo. Jesus, seritane karing kay nga naga, ding metong pangtalimhaga, banang ituro karela king sukat lang manalangin parati, at kapilan man erapay na ning lubda. Nga nang sinabi, misa na ting metong nga ukom, king metong nga balen, king balen, muring ita, atin namang metong nga babaeng may balo. Iting ukom ni ing Diyos ene katatakutan, ni ring tao eno gagalangan. Ating may balo e patugot lalapit king ukom, ayayawad na kaya. Ibiyayo po yung katuliran ko, laban king kayamano ko. Malambat a panahon, buring pakiramdaman ning ukom, dapat bandang tauli,
nganing ukom king sarili na. Agyang ala kong Diyos sa katakutan, at ala kong gagalangan na tao, dapat ang tining ena ko patugutan lilingas-ngasan, ning may balong iti, sikaswan ko ng mirinan niyang katuliran. Nung ali, enak patugutan pangabalanan, at potang magisan ko pa pasensya. Ating ginunga na pang tinuglong, apan sinyo'y tang sinabi na ning marokaw kumaita, ngeniing Diyos, yapakayay ngay mabisang mo niya katuliran, karing taong pinili na amamaus kaya aldot benge. Paibalam ya kayang sumawap karela, sasabihan ko kay kayo, agad-agad ng sikaswaning karelang katuliran at alang pangabalam daptana. Dapat po tang datanging anak ning tao ketiyato, at inya kayang dasnan at taong maniwala at manalig kaya. Kapatad, ing mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian kay ka, O Kristo. Pasibayo, maya payabak, palakpan tani paping Ginoo, kaniting kawarasan. Yung mga kasama natin, taga ibang lugar, meron ba dito na hindi kapampangan? Pakitaas ang kamay. Palakpakan muna natin yung ating mga kapatid galing sa iba't ibang lugar. Magandang umaga din po sa inyong lahat. Napakinggan natin sa Ebanghelyo yung tungkol sa telimhaga ng corrupt judge and the widow. Meron daw sa isang bayan, merong isang judge na hindi binibigay yung hustisya para sa matagal nang nananalangin na balo sa kanyang katwiran. Ayaw niyang ibigay. Umaga, gabi, nandun siya. Pero dumating ang panahon na binigay niya rin ang kanyang kahilingan. Meron po tayong kasabihan dito sa Tagalog, walang matimtimang birhen sa matyagang manalangin. Yun po, doon galing ang salita, ang salitang yon. Walang matimtimang birhen sa matyagang manalangin. Kung yung masamang judge, ibinigay niya ang kanyang hustisya, ang Diyos pa kaya, ang ating Ama, ang hindi magbibigay kung anong nararapat sa atin. Kaya, ang turo ng ating Ebanghelyo, lagi kayang manalangin. Sukat kung parating manalangin, kung miminalob nga ng Ebanghelyo. Parati, lagi kayong manalangin. Kung yung panalangin na paminsan-minsan, di natin magawa o nakakalimutan natin, parati pa kaya. Alam po ninyo kaming mga pari, obligado kaming manalangin 4 times a day. Pwera pa yung misa o personal devotion. Meron kaming tinatawag na morning prayer, midday prayer, evening prayer, and night prayer. Para mapanatili namin yung laging manalangin. At ganun pa rin, meron din akong kapatid na madre, isang purkler, contemplative sister, si Sister Carla. Paminsan-minsan, pag ako'y birthday ko, doon po ako nagtatago o kaya it's my sacerdotal anniversary. Pag anniversary ko sa aking pagkapari, nagre-retreat ako doon sa Santa Clara Monastery. Diyos ko, kung kami 4 times kaming nananalangin, sila siyam. Pwera pa yung rosary, personal adoration to the Blessed Sacrament, and misa. Kahit na hating gabi, tumutugtog ang kanilang maliit na kampana. Tapos, mananalangin sila. Tapos, meron silang matins. Yung matins, 4 a.m. Alas 4 ng madaling araw na naman. Titindig sila para sa kalang matins. Iba pa yung morning prayer. Ay, sabi ko nga sa kanila nung nagpa-prepare silang breakfast, sabi ko nga, halos magdamag yata kayong nananalangin. Sabi ko, ba't hindi kayo matulog? Ba't hindi nyo patulugin ang Panginoon? Lagi nyo ginigising. Pati ang Diyos ay hindi nakakatulog sa inyo sa inyong pananalangin. Ay, my dear brothers and sisters, siyempre meron silang karisma at yun ang kanilang pagtawag sa misyon ng pananalangin. Lagi kayong magdasal. Sabi ng ating Ebanghelyo, kaming mga pari kung 4, hindi na kami lalabas ng kumbento, hindi na kami dadalaw sa mga parishioner, o iwan na lang namin yung mga maintenance, trabaho sa mga lay leaders. Hindi. Kayo din siguro, kahit hindi kay pari or madre. Lagi kayong manalangin, sabi ng Panginoong Jesucristo. Palagi. Paano kung ako'y nag-aaral, hindi na ako mag-aaral?
o kaya hindi na pupunta ng SM, o hindi na magmamall, hindi pa ba sapat yung magsimba, o kaya yung magdasal bago o pagkagising sa umaga? Lagi kayong manalangin, sabi ng Panginoon. Bakit lagi? Tatlong bagay, bakit lagi? Number one, sa buhay natin, my dear brothers and sisters, may mga bagay na wala na tayong magawa sa ating kakayahan. Uling king biye, dakal ing alata ng akarapat ne, ipasa Diyos na natin, kabud na kamo mi patapat. For example, may pangyayaring di natin gusto pero nangyayari, yung mga disgrasya, natabunan. Alam nyo, noong 2010, kung natatandaan nyo, sa Chile, bansang Chile, mayroong mga minero doon sa bansang August 5, 2010, what was known as the Chilean mining accident. It became an international news. Mayroong 33 men doon, nagkukuha sila ng mina sa ilalim, mga 60 feet below. Siyempre, natabunan sila na disgrasya at yun nga, yung hukay ay medyo natabunan sila. Pero mayroong mga rescuer. For 69 days, they were battling starvation and hopelessness. Nanatili sila doon. Hindi sila makakuha. Pero may nailagay silang tubo para may connection sila doon sa ilalim. Siyempre, pag may tubo na, mayroon ng camera, nakikita na doon. Yung mga 33 men na minero. Alam nyo, ang unang request ng mga minero, crucifix. Para daw sila hindi manghina ng loob. Yun, binigyan sila ng cross. Pangalawa, image of Mama Mary. Binigyan sila ng image of Mama Mary and other saints. Ginawa nilang sanctuary yung lalim. Lagi silang nananalangin at siyempre, binigyan na sila ng pagkain. After 69 days, yun nga, the successful rescue of the 33 miners was considered by many as a miracle. Because first, they did not die when the mining collapsed. Second, rescuers discovered that they were alive and they were found alive. Buhay sila. This is because of the faith of the miners. Sa ating ebanghelyo, ganun din. Yung babaeng balo na matagal nang nagdarasal, matagal nang kinukuha ang kanyang katwiran, yung kanyang hustisya, di mabigay-bigay ng isang masamang hukom. Pero dumating din ang pagkakataon, naibigay din yon sa mahabang panahon. Walang matimtimang birhen sa matyagang manalangin. Tayo rin, kailangan dapat tayo ay mapanalangin. Pero dumarating din ang pagkakataon na kumisan hindi naibibigay ng Diyos kaagad yung ating kahilingan. Kaya sabi ko nga, dumarating na di naman agad-agad maibibigay yan. Alam po ninyo, kahapon, mayroong nagpa-bless dito. It so happened, with due respect sa pamilya niya, no? When I was in Bulaon Resettlement, si Sister Esther Pagko, taga rito siya, San Vicente, no? Siya po yung noong unang PPC president ko dyan sa Bulaon Resettlement. Nabalitaan ko 3 weeks ago na sumakabilang buhay na pala siya. Sabi ng kanyang pamangkin, Father, nagka-cancer po siya. Matagal po siyang nahirapan. Minsan yung reflection ko, ba't ganun ang Diyos? Ang bait-bait ng mga taong yan, sumuyo sa Santa Iglesia, tapos magkakaroon ng cancer, na nahihirapan siya sa more than 1 year siyang nahihirapan. With due respect, may she rest in peace. Di man ako nakapunta. Yun nga. Parang sa akin, tinuturuan ko rin ang aking sarili. Ganyan talaga. I'm already having medical procedures for so long. Katenta month ko na ngayon, October, since January. Pero, hindi ako nawawalan ng pag-asa. At the same time, alam ko kung paano bibigyan ng Panginoon ito basta manatili lamang sa Kanya. May mga pagkakataong wala na tayong magawa. Ipasa Diyos na lang natin. Pangalawa, bakit lagi tayong manalangin? Kasi baka tayo ay maghuramentado. Kasi may mga mabibigat na di natin makayanan. Kailangan natin manalangin para, yun, makapagpasensya ka. Hindi ka manisi. Hindi ka manisi ng iba at huwag kang maging judgmental. At pangatlo, hindi natin solo ang mundo, meron tayong Diyos at mga kaibigan.
may tutulong sa atin. I appreciate yung dumadalaw sa akin, tulad kagabi, galing pa sila ng Apalit. Ah, Pinasyalan ako kagabi pagkatapos ng anticipated mass natin. Salamat. Sabi ko nga, blessing yung presence ninyo, nakakalakas sa akin. At the same time, pinagdarasal ko rin kayo. Sabi ko sa kanila, nakaklase ko. At may kasama tayo. Huwag nating suluhin yung mga mabibigat na pangyayari. May kasama tayo. I like the first reading, Exodus chapter 17. Kung babalikan natin sa Tagalog, din niya maunawaan sa Kapampangan, si Moises, nakipaglaban ang mga Israelites laban sa mga Amalecitas nga na kayong Kapampangan. Amalecitas nga na. Naglaban sila. Siyempre, si Moises ay yung Israelita ang kanyang tauhan. Nananalangin si Moises habang sila'y naglalaban, habang sila'y nagigera, nananalo ang mga Israelita kapag manalangin si Moises, nakataas ang kanyang kamay. Pero matagal yung labanan, maghapon, nangawit si Moises, bumababa ang kanyang kamay. Anong nangyayari? Pag binababa ang kanyang kamay, natatalo ang mga Israelites. Yung mga Amalekites silang nananalo. Anong ginawa ni Aaron at ni Ur? Ay may paraan sila. Dahil nangangawit na si Moises sa nakataas ang kanyang kamay. Kumuha sila ng bato para maupuan niya. Tapos, si Aaron nasa kaliwang kamay, si Ur nasa kanang kamay. Para hindi maibaba yung kanyang kamay, yon parang nakatungkod sina Aaron at Ur. Nanalo sila dahil sa kanilang pagtulong. Ganon din tayo. Salamat sa mga tumutulong sa atin. Huwag kayong mawala ng pag-asa sa mga mabibigat na pangyayari. Kahit nang matagal yan, meron nakasubaybay yung ating mga magulang, yung ating mga kaibigan, kaklase, katsokaran. Nandyan para umantabay sa atin. At pangatlo, sabi ko nga, meron tayong Ama na mapagmahal. Meron tayong Diyos na mapagmahal. Pinakikinggan ang ating mga panalangin. Ita'y gagawan alang kwenteng Diyos, keng bieta mo. Ako bilang pari, itong pinapatunayan ko, walang imposible para sa Diyos. Kung yan ay salita lamang noon, ay ngayon pinapatunayan ko. Malalampasan natin lahat ng problema, yan ay pinapatunayan ko sa mismong buhay ko. Nandiyan ang Diyos para umantabay sa atin. Alam po ninyo, kung napanood nyo yung pelikulang Tanging Yaman, merong isang part doon, yan nagsisimba, yung lola si Gloria Romero, nagsisimba sila, punong-puno yung simbahan ng tao dahil magpipiesta yata, Tapos may isang bata doon, Sheina Magdayaw, Sheina. Bata pa lang siya noon. Tanong ng bata, Lola, ang daming tao, ang daming nagdarasal. Paano napapakinggan ng Diyos ang panalangin ng maraming taong yan? Ikay ako tagine kay Beita, ikay nga ng panalangin niyo, makanano nga pakaramdaman ni nga pong kinukarakalta mo, makanano nga pakaramdaman. Alam niyo ang galing ng sagot ni Lola? Sabi ni Lola, Apo, pagkatapos ng misa, ibibili kita ng lobo, balon. Ibibili kita ng lobo. Tama? Ibibili kita ng lobo, sabi niya. Ay, bibili niyo ko, Lola. Di ba gusto mo yan? Oo, Lola. Gustong-gusto ko yan. Bakit mo alam, Lola, na gusto ko yung lobo? Kasi love kita. Mahal kita, sabi niya. Kaya, ang Diyos, ang love niya, alam niya ang kanyang kahilingan. Kaya mahal niya yung pinapakinggan niya, mahal niya at mahal din niya tayo. Nagmamahal sa kanya at minamahal din niya tayo. Ikuaya pimburik sabihan, makanano nga napakibatan ding panalangin yun, ngayon ako man talaga manalangin. Di nga lo kabudla di natangkeni. Pakibatanan nga pong ganita, o makigayo-gayo ka mo, sorry bala mo, umiliyan talaga. Kailangan marubdob na panalangin, mataimtim na panalangin ang ating ibigay sa Panginoon. Isang oras lamang ito ibigay natin for the Lord. Sana sa ating paglapit sa Kanya, yun nga, nandiyan ang Diyos na nagmamahal sa atin. Pinapahayag din natin ang pagmamahal sa Kanya sa ating mga papuri, paghingi ng tawad, sa ating mga kahilingan, at siyempre sa pagbibigay pasalamat sa Kanya sa lahat ng bagay na binibigay niya. My dear brothers and sisters, lumapit tayo sa Panginoon, sabi ko nga, dahil hindi naman lahat natin kaya.
May kaibigan tayo. May mga kasama tayo na magbibigay ng lakas loob sa atin. At sa salita ng Diyos, pangapat pala yon, na magbibigay sa atin ng kasagutan sa ating mga panalangin, ang salita ng Diyos. In our second reading, yung Timothy, memorize kayo puling kantayo. Parati kong manalangin nga nane, ang anak ng San Pablo, agyagan mo ring tao elami minalob. Agyanan mo la, makapanahon maning kay kang amano oli, sabyanan mo la, dapat sukat kang bibata. Uling po tang ding tao mamilila mo keng burira. Ika mismo, ibiye mo itang amano ng Diyos, makapanahon niya man o aliyam. Nya para kay kataming salita ng Diyos, nakakapagpalakas din para sa atin. Sa pangkwento, minsan meron akong session for therapy. Naikwento ko na yata sa inyo. Kasi minsan nag-uusap-usap kami, magkakaklase na kami, ano? I got 20 therapists na, ano po. Minsan, may lumapit. May lumapit sa akin, i-pray over kita, sabi niya. Hindi niya alam na pari ako. I-pray over kita. Manalangin tayo. Kay ba kanita? Mengadiya. Ditang biblical passages pa rin kayang pengadi. At manalangin tayo. Sige, pagkatapos ko, ako ay isang Christian, sabi niya, no? Sige, ako isang pari, ipipray over din kita. Ipipray over din kita pagkatapos. Ay, alam nyo, kaming tatlo, yung kasama pa namin, nag-pray over namin tatlo. Ang ganda ng pakiramdam. Ganun pala, no? Pag tayo magkakasangga-sangga, magkasama-sama, kahit hindi pare-paro ang ating pananaw, ganun din. Importante, iisa ang ating Diyos na dinadalanginan. Magkasama tayo sa salita ng Diyos, sa ating mga pagmamalasakit, lalong-lalo na sa ating pananampalataya. Sana'y mabigyan tayo ng matinding pananampalataya dahil walang matimtimang birhen sa matyagang panalangin. Sa panalangin matyaga, sa panalangin parati, tayo ay makakahawon sa tulong at awa ng Panginoon. Amen. Talakad tapo kayo ni pasyag tayong kay katang kasalpantiana. Sasalpantaya ko, King Diyos, si panglubos mayupaya. Di na lang King Bonuang Ponyato, at ang Yeso Kristo anak ng bugtong a ginuta mo. Pengagliking upaya ni Banal Espiritu, may bait kang nuwa na Mariang Virhen. Linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king kurus mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye. Pepay ta siya banwo, makaluklok wananin Diyos, ipanglubos mayupaya. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabiyempon may nga mate. Sasalpantaya ko king Banal Espiritu, king banal a kapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang miering mete, at king biye alanganga. Amen. Kapatad, mituro yung sukatang parating manalangin. Malugod yung Gino. At kaniting matibay kasalpantiyanan karintala tatangad ding pag-asa tamo, nyangatang manalangin. Diyos ang malugod, pakiramdaman mo kami. Diyos sa malugod, pakiramdaman mo kami. Gino, karing dakalming karaingan, tatas milaring panalangin mi, lalo na karing kalulo, detang may balo at may ulila, ban paratid ang panamdaman at tsukang parating kayan tabera, nga naming manalangin. Diyos ang malugod, pakiramdaman mo kami. Para karing pamuntok, leko at gobyerno, ban pagdulapanda, ing kapakananding sabla, king tapat dang pamanyuyo, manalangin tamo. Diyos ang malugod, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang mayayalipusta, detang didinan katuliran, lalo na ring nakit ukum, amag depensa karela. Mipakibatan sana, ing karelang kayadwanan, manalangin tamo. Diyos ang malugod, pakiramdaman mo kami. Para karing pamibukluran ning parokya, ban makapakibatang parati, king pamangailangan ding masakit, kapaldanan, pangkabuuan, karing mikaliwang kapanandaman, at kabiyayan, king panyulong, manalangin tamo. Diyos ang malugod, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang mayangotang pakamalan,
baning payalala takarelo, pamagsakripisyo, at pamanyawad pakalulo, makaibiyesa ng alanganggang kapayapan karela, manalangin tamo. Diyos ang malugod, pakiramdaman mo kami. Ngeni po yapse tala, king katahimikan, ding katang pansariling kayadwanan. Oig pa, king lugod mo't pakalulu ka rin kay makapanyadsad na anumaning kabilyan me. Manansa ng iking ganaping kaligtasan at pag-asa, manggaman king alangangga. Amen. Manalangin kayo kapatad, banding kay katangdaon matanggapla, arapaning Diyos sa maipayang tuto. Tanggapan na sana ning ginuiting dahon karinggamat mo, king kapurya pon kaligaya ning lagyuna, king kasaplala tamo at ning mabilog ng banala kapulungan. Manalangin tamo, Diyos sa ginumi, pagkaluban mo kaming timawang pamisip, bara kang asiwan kareti muring kalam mameni bat keka, king kasopaning grasya mo, luminis kami sanang lubos kareti muring banala misteryo, agampanan mi king kasiwan keka. Tiyadan mi kapamilataan ng Kristong ginome. Amen. Ing ginoman tabi yake kayo, At keka ang timurin, itas sila ring puso yo. makatas na laking gino, Pasalamatan tayong ginu, adios tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin, karapat dapat at matulid, sukat at makakabos, ing pasalamatan da kang parati numan karinoig pa, Diyos king alangang galubos may paya, ampat king pangabait na ketiyato, binayo ning matwaming pangataw king pamailasang delanana, inos ning kasalanan me, king pangasubi ng mebye, dirina na king upayang miras king alangang bie, at king pamitas na banwa, biglat ni para kay kaming pasbol ning banwa.
Ulinita, kambering sa blangkoro ring angeling banwa, daralit bingke kang ligay ti kamingan, ngaming pupuri. Diyos sa mayumayan, minuyeng banwa, minuyeng yato, kiketang ligaya. O sana, kikakas kakasan. O sana, kikakas kakasan. Wan yaing karatang, ilag yuning tinong. Wan yaing karatang, ilag yuning tinong. O sana, ikapining banaloy pa ating meto ilandangan matampana kang pupurian. Uling king kapamilataning anak mo, Yesu Kristong ginumi, at king upaya ning banalay Espiritu. Pagkalaman biye ing sabla, layin pabanalan mo. Alakang tuknang mamaus king kay kang balayan, ban manibat king kay silag ning aldongga king kay albugna, ing dalisedan mi ang pangyak king kaligay ning lagyo mo. Ulinitig papag para lampumi, palukub at pabanalan mo sa aking kay kang Espiritu, retingay na daralamit daraon keka, ban maging katawan at daya na lan ginim ni Yesu Kristo, amin nabilin kay kaming pagmasusyan iting misteryo. At tatandaan mi pakanitang benging mi pagtaksilan niya, kinwaning tinape, pepasalamatan akat pinuri, pirasunet binyene kaning disipulo nga na, kuwanan yeti kongan at kananye, uling iting kanakong katawan, amidawan, para kay kayo. Makanyan mo naman kay badngapunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyene kaning kayong disipulo nga na, kuwanan yiti kongan minumko kaniti, uling iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at ingalanganggang tipan, ami bobo para kay kahit para karinganggang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan, daptan yiti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag tayong misteryo ng kasal pantayanan. Inyang ining gaganakan miyo mapamakalaging pa, yung makaligtas ng pamaylasa, kamatayan, at pangasabi ng mebe ng anak mo ating kayang pamaytas banwa, lain makasadya keng salubong king kadwa ng panyatang, niya daramya kay kabilang kapasalamatan iting mabye, ang pondalise sakripisyo. Gawa na kami sanang maging metong mong alang-anggang daon keka,
at papalirian ang kaming mirakayanan king pimamanan din kay kang banal. Muna kambe ng Maria, kapilan man Birhen ng Duning Diyos, kambe ng San Jose nga esposo na ding sablang santo, paulining pamamila tanda, manalig king mirenan kasopan, alang patanat king arapan mo. O igpay sana nga ining pangabalik milab keka, pasulungan ng kasalpantian at lugod, king mabilugayato. Pasignan me, sana kasalpantian po lugod kay kang iglesia, akasalo ko yung maglakbe kay tiking yato. Kambe ng Leo Kalabing-4 kay kaming Papa, ipilorentine ng piyag sa Bispo, ding sablang pari, diakono, at susuyo king kay kang banal na iglesia. Igpa, pagkinandan mo saning palaniting pamilyang Piloro Marapkeko, pati na rin kaya beming peregrinos, karingalong lugal, di kaya kaming kapagnasan, kapasalamatan, ding panalangin mo masakit ang pong mayango na biye. Malug mo sanang tangapan king kaya kang kayarian. Anong nukay manayang magkamit lubos, king ligay mo alananga, king kapamilatan ng Kristong ginamaking uli na, pagkalubuking yato, ing sablang bage mayab. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritong banal, pupurianda ka at parangalan, manggaman king alanangga. Ing Diyos, igpatayang malugod at mapanupaya. Manalangin tayong mibnong kapasalamatan, kiging patang at subanwa. Ikabos mo kami Ginoo, king sablang marok, marugod mong ipagkalob ing kabayapan king panahon mi. Banking saob ning kay kang pakalulo, parat kay mikabos king kasalanan, miligtas king kaligaligan. Kabampanay ming panyatang Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, amponin ligaya, manggaman king alanganga. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan na lakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, dunilawan ming kasalpantiyanan din kay kang iglesia, pamayapan met bilugan nagpangking kaburyan mo, igang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sang parati kay kayungan. At keka antimuri. Bakit tapong ining misasan metong tamungan king kapayapan?
Matado ining ginutang Yesu Kristo, uli ning alangang kang lugod na yung migdaon king kayang biye, para king kay katang kaligtasan. Mapalad tamin tamo sa blangin lalapit, tatanggap at sasalpan tayo kaya. Ginoo, Ginuyak matanggap-tanggap keko, dapat ikas may nga mano mo at kumayap na ako.
Talakad tapo para king panalangin kay bating pamakinabang. Manalangin tamo. O Diyos sa Ginoomi, pagkaluban mo kaming pamagparati, king pamananggap mi, king banal na pamakinabang, ba kaming magkamit kasopan, king biye, miketi king yato, at mabiyasang dapat karing makauli kay kami king ligaya mo karin banwa. Tiyadan mi kapamilatan ng Heso Kristong Ginoomi. Amen. Panalangin king jubileo ning kapanayan. O ipangatyo banwa, manano na sa ing kasalpantayanan na pigkalob na kaya kami, ning kaya kang anak Yesu Kristo, at ing apining lugod, milablab ka rin puso mi. Uli ning kaya kang banal Espiritu, bani igising nangan kaya kami ing banal pag-asa, ning panyatang ning kaya kang kayarian. Manano na sanging grasya mo, ibayo na kami ngan, anting mga sipag at alapangambul karing binining ebanghelyo, at iyan namang mibayo kaya kami, king mabilugayato, king tunay pag-asa, painturo king bayong yato at bayong banwa, ang king upaya ning karokan masambot, at ing ligaya mo, ing sunlag kapilanman. Manano na sanging grasya niting jubileo, pabalo nangan kaya kaming peregrinos, ning kapanayan, ing pamagkamit karing tunay pibandyan ning banwa, at baning mismong grasya mo, iya ing milaganap. Ing tula at kapayapan ning kekeng talapangabos, yasanang mikalat king mabilugayato. Kaya kawo Diyos, ing alangangang kabanalan, ing ligayat kapurian, manggaman king alananga. Amen. Amen. Siklauta po. At kay kapuindong Birhen ng Lourdes, ing pag-asala lumong pepa manino, inyang paslag kang kayusan king pamagbayo, ami patibayan kaning dakalang makasalanan na magbalik lub king Diyos at may nga ulong masakit. Ketang sibol, mawas kami naman sana pamikasala, mi kamami disposisyon king dapat minggawan, tutuki king kaburyaning kay kang anak Jesus. Kayan tabi ka naman sana king pamalaglayag ming peregrinos, ang mabiyag kasalpantianan, king grasyang kamtan mi, nginit manggaman king alanganga. Amen. Ipamitsu ka banwa mi sa may lagyo mo, datang kay kaming kaharian mo, mi pamintol mo kaya't sulipan ti banwa. King kakanan mi king aldo, ibigay mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kay paisawol king tukso, nung ikabos mo kami king sablang marok. Bapo Mariamip nung kaking grasya ginamin Diyos sa Chikeka, nuwan ka karing sablang babaeng na niya panamambong tiyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, kaming makasalanan, ngayon yampon king oras ning kamatayan mi. Ligay Amen. king pampon, kinakampon king Espiritu Santo. Anti mo'y sadyara ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanganga. O Amen. Birhen ng Lourdes, Ipanalangin mo kami. lukluk tampo sagli para karing mapin na nakapabaluan. Magsipo muna para sa mga announcements. Muna, king daratang Sabado, October 25, kaya rin na po itang anticipated mass in kekatangharana ng pag-asa kay Maria. Uling nasa tadena mo, metong karing culminating activity tamo ngayon Rosary Month. Inaanyayahan ko po kayong manood pagkatapos ng anticipated mass, 5:30, 6:30, yung pong harana kay Maria. Pagkatapos nun, magmerienda na ko pong marano, lalo karatang darano. Diyan na ko pong dispensation, king 1 hour fasting before the Eucharist, bago tayo mapuita. Pero reta pong daranap kasi, buriktang ayari tayo po. Then, mga mandated organizations, api sabi me, nung malyaring kayabela naman, kanita, kaya pong Sabado, October 25, kaya rin tang anticipated mass. Yung anticipated mass, sabi ko, 5:30 po po alas 6. 5:30 p.m. po itang anticipated mass. Kaya ba't ang kinabukasan, October 26, Domingo, itang Living Rosary, 4 p.m. naman, before the 5:30 mass naman. Po. Pangadwa, kikikatampong shrine, agyangya po parokya, bala pong November, at intapong panalangin novena, karing miyang unabye. Mamiyata mo pong sobri, alay sa mga yumao nga next Sunday po ita. Ang po karing pork leaders. Dito pong sobri, may pamielo, kabitala kita may itong box,
Kaya ba't pangaditala po? Mika na binaryo lang from November 1st up to 9. Dito pong proceeds na rin, bibigyan na para kitang sound system project. Tama po. At baka mo rin, salamat. May ragdag na po rin kay katang EMHC. Ne po rin magpa-communion. Put kayo pakilala ko po kayo. Ne po. Put ang ganap nito ang karelang requirements. Pero ngayon pa makasahop na lang. Salamat king pamamaking kay kong sarili. May ragdag lang po kapat kanya. Hindi kay katang EMDC. Na inamalambat kay katang pamag-communion. Po karing masakit. At dahil kala salamat karing mag-donate. Mag-donate po para kitang sound system. Ang hindi na kanlas 3,000. Prosina, Duya, Yumol, 1,000. Dito po mag-pilgrimage na po, Santo Cristo Paris, 1,000. Karing sabi po, dakal pong dakala salamat. Salamat mo lang kitang minantabe, kita pong minabasan tamong pandalo na po ng krusada ng Ganabal, manibat po Webis ang ganapon, dito pong may pag-rosaryo, minantabe kanito, dakal pong salamat. Talakad ta na pong ini para king tauling bendisyon. Ingino mantabe ake kayo, At keka ang at tiburin. bendis na nakongan ning may payang Diyos, ning igpa, ning anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi dane, umiyata na king kapayapan, nulugod king Diyos at karing kaparatang tao. Salamat, King king Diyos. Diyos. Palakpan tayong ginamay payapa po kay kayo.